Lintik na pag-ibig, parang lintaha. Puso ko'y nananabik, naghihintay, hindi mo pinapansin. Ano ba talaga? Hi mga vlog! Welcome to my channel. Kakanta lang ako. Lintik na pag-ibig. Para naman, pang good vibes. Lintik na pag-ibig. Yan. Ito na. Ito na ang aking lintik na pag-ibig. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso ko'y tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Di ko man lang napansin ang iyong pagdating. Noon pa ang isang bagyong namuo ng malayo. Ihip ng hangin, biglang sinubok. Biglang buhos ng iyo sa akin, ako'y nakanta. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso ko'y tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso ko'y tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Mga halik mo't mga lambing, inulan mo na sa akin. Binagyo mo, binaha mo ako ng iyong mga karino. Nananaginip bang aking gising, tinamaan ng magaling na dali mong. Puso ko ng iyong kidlat, lintik na pag-ibig. Parang kidlat. Puso ko'y tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso ko'y tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Mga halik mo't... wala pa pala. Okay, yun yung mga lintik na pag-ibig. Biglang nagugulat, biglang kidlat na dumarating. Diba? Hindi natin alam yung mga kidlat na dumarating, mga pagsubok, mga hindi natin inaasahan. So, ito ngayon ang content ko, lintik na pag-ibig na yan eh. Tik na, mga lambing, inuulan mo sa akin, binabagyo, binabahan ng iyong mga karino. Nananaginip ba ako ng gising, tinamaan ng magaling mo. Nadali mo ang puso ko ng iyong kidlat. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso ko'y tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso ko'y tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik. Wow. Parang kidlat. Lintek. Diba? Napakalintik. So, yon ang ating vlog for today. Thank you for watching. Thank you kasi nandyan kayong lahat. Thank you for watching this vlog. Comment down below kung meron pa kayong ipapagawa sa akin at nandito lang ako para sa inyo. Kung hindi pa kayo connected sa akin, ano pang ginagawa niyo? Like and subscribe and hit the bell button para updated ka sa lahat sa aking video. Vlogag, di ba? Mga vlogag ko dyan di vlog na kayo.